O yung nagkarga? Pag nalagyan kasi ito ng gasolina, presyo wala, nawawala. Nawawala yung presyo. Nalusaw? Kapatong ko lang naman ano yan. Hindi na siguro nalagay. Yan. Oh. Kaya nga, hindi na nasadya yung adawa. Pero... Amoy ano? Amoy gas na nga. Gasolina. Ano to? Bios na to eh. Kasi tingin na bios daw, tingin na to eh. Hindi na, hindi gasolina. Tignan mo na yan. Ano ba yan, para dagdagan na lang sa kanya? Yung kakayanin. Yung kakayanin kasi i-recover niya eh. I-recover ba doon? Pwede. Hindi ko sayang eh. Para ano yan. Ilang galon? Pero may video ka. Pero may kakita yung video. Ito nga, video nga. Naka-video nito. I-video mo natin. Uy, kamay na lang. Oh, ito yung nagkarga sa 400 yung 400 pesos.